Tarlagueños, it's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, nandito na naman tayo sa Jetta Road. So ito yung bagong bukas na Cafe Wagon Food Annex. So dito guys, makikita si Sips and Subs. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga foods and drinks na in-offer nila dito. So ito Tarlagueños, mga sinerves natin ni Sips and Subs. Siyempre kasama natin si Sir Chase and Ma'am Joyce. Sila yung mga kasama natin tikman yung mga products nila. Yung mga pinagmamalaking products. Actually guys, lahat ng nakikita nyo sa harapan natin is from scratch din yung mga ginagawa nilang mga sauces. And then yung ginagamit nilang dito, tinapay is Asian baguette. Kaya crunchy outside and soap yung mismong inside niya. And siyempre, excited ko na rin tikman lahat yung mga pinagmamalaki nila. Even, itong mga real fruits and veggies na mga drinks nila. So, yung mga drinks nila dito, guys, guilt-free. So, habang iniinom mo sila, wala kang inintindi. Hindi sila matamis, pero iba-iba pa rin naman yung lasa. Siyempre, napaka-healthy. And kitang-kita nyo naman, very colorful. Bago natin tikman, guys, yung mga sinerve nila sa atin. So, pagkilala ko muna kung ano may mga benefits and then yung mga name ng mga products nila. So, unahin natin yung mga drinks nila, yung mga sips. So, meron tayong iced lemonade dito. Unang-una guys, yung kanilang folate booster. So, meron siyang strawberry, yakult, and lemon. Next, yung kanilang anti-aging detox. So, ito siya. So, meron siyang blueberry and lemon. Kanina, nag-serve din sila ng kanilang Big C Buster. So, meron siyang guyabano and lemon. Actually, tinikman ko na siya kaya wala na dito sa harapan natin. Pero nakuha na naman natin siya ng video kanina. And napakasarap nung lasa. Tapos, yung real fruit talaga, nandun, malalasahan mo. Bagay yung mga chunks nung mismong fruit, nandun. And next natin guys, meron tayong vegan detox. So, ito kung gusto nyo ng mga lasa ng celery, carrot, honey and lemon. So, orderin nyo to. And then, meron tayong detox pa. Detox pa naman natin, meron siyang mint, cucumber, and lemon. Ito siya guys. And next natin, yung ating anti-inflammatory. Meron siyang apple, cinnamon, honey, and lemon. And of course, yung last natin guys, ito yung kanilang coco kernel na tinatawag. So, meron siyang fresh buko and blueberry. Sa mga subs naman nila, yung mga submarine sandwiches, meron tayong kanilang meaty, isa sa bestseller talaga nila dito. Yung kanilang cheesy Hungarian, yung veggie, and then yung kanilang chicken. Sa salad naman guys, kung gusto nyo mag-order, meron tayong kani and of course yung kanilang ham. Kung gusto nyo pa add-ons, meron din naman pwedeng i-add-on sa kanila yung jalapeno, cheese slice, extra sauce, and black olives. And guys, itikman na natin yung mga sinerve sa atin ni Sip and Sub. Siyempre yung pinagmamalaki nilang bestseller dito, yung kanilang meaty, yung titikman natin. Yung kanilang folate booster, so meron siyang yakult, lemon, and of course yung strawberry. Okay, that's it. Sir, ilang klaseng meat meron dito? Bali 3 meats siya. Composed of roast beef. Meron din siyang honey bacon sa sweet top. Yun, and pwede sila magpa-add-ons. Kanina nagpa-add-ons tayo ng jalapeno. And balita ko guys, si Sir Chase din yung gumagawa ng kanilang roasted beef. Yung size ng kanilang submarine sandwich guys is 6 inches. Yung iba, may nakikita tayong 12 inches. Pero dito pa lang sa 6 inches siguradong solve na solve ka na yan. Napaka-meaty and loaded.
Diba? And yung pinalagay natin sauce kanina, yung chipotle nila. Masarap nung lasa. Kami din gumagawa nun. Kaya sabi nga kanina guys, yung lahat ng sauces nila dito, sila din gumagawa. From scratch. Kaya kung nag-crave kayo ng mga sip and subs, pwede rin kayo mag-visit sa GrabFood para mag-order ng mga products nila. Hey guys, no, tapos na natin tikman yung mga sinerve sa atin ni Sip and Subs. Imagine, meron pala ganito nag-offer dito sa Tarlac. Siyempre, the first drinks na nag-offer sila ng real fruit and veggies, and of course, yung mga submarine sandwiches nila. Actually, wala pa ako nakita mga nag-offer ng mga ganong mga products. Kaya kung nag-crave kayo dito sa vlog natin to, pwede kayong bumisit dito sa Barangay Binauga na Jetta Road, dito kay Cafe Wagon Food Annex. Yung mga food stall nila dito guys, nasa first floor. And then after nyo mag-order, pwede kayo mag-pwesto dito sa kanilang second floor. Ayan. At Fresco Dining, and every Friday, Saturday, and Sunday, nagkakaroon sila ng live acoustic performances dito, 5 p.m. onwards. Ayan, and kung gusto nyo mag-visit dito guys, open naman sila ng 2 p.m. until 10 p.m. So visit na kayo dito kay Sip and Subs. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlakenyas natin dyan. Itong si Sip and Subs na nag-offer ng mga real fruit and veggies drinks, and of course yung kanilang mga submarine sandwiches. So until our next vlog, peace out.